Part 2 ng ating 100-gallon Godzilla tank disaster. Ito na i-clear yung dalawang 50-gallon tank. So, para na itong walang tubig. Ang gagawin namin, bubuhati namin to papunta dun sa drip outdoor. Tapos, dun na lang muna sa lilinisan at aayusin. Bago namin ibabalik mamaya dito. Kapag na-move na natin yung buong 100-gallon, ang konti para hindi nakapatong dito sa crack na to. Siguro hanggang dito natin yung magiging dulo ng 100 gal. On this part, nagbubuhat lang kami ni JB nung dalawang 50 gal. Hindi naman masyadong mahirap. Medyo struggle lang kasi dumikit na siya dun sa ilalim na bakal. So, ayan siya. Nandito na yung ating dalawang 50 gallon tank. Yung glow tank and yung plant box. Ayan. So, now lilinisan na ni JB yung ating tank. Ayan. So baka scrub niya yan para mawala yung mga lumot-lumot na yan and magmukhang maayos ulit yung tank natin. Now dito sa loob, everything is now clear. Tatanggalin ko na yung tubig ng 100 gal kasi kailangan ko ilipat yung ating mga isda. Ililipat natin yan. Dito sa planggana, lalagay natin ang aerator. Temporary lang naman yan. So gagamitin natin yung tubig din ng 100 gal. Pupunuin ko yan para dyan muna sila habang inaayos natin lahat dito. Sinasiphon ko lang yung tubig ng 100 gal. Papunta dito sa containers na yan. Pag napuno yan, ililipat natin dun sa planggana. Hulihin ko na yung mga isda dito sa 100 gallon tank. Yung mga molly, live bearers, small fish, ilalagay ko na lang dito. Ito, tubig din to galing sa 100 gallon. Nilagyan ko lang siya ng aeration. Ayan. Tapos yung mga medyo malalaking isda natin, yung mga angel, yung festivum, yung discus, ilalagay natin dito sa planggana. Ayan. Para dyan muna sila sama-sama. Hahanap ako ng pantakip dito just in case na may magtangkang tumalon para hindi tayo mahihirapan. Ngayon start na tayo dito sa mga live bearers natin. Ayan, medyo madami-dami ito. So magsimula na tayong manghuli. Nalipat na yung mga ibang isda dito, yung mga angelfish, Siamese algae eater, nandyan na silang lahat. Dito ko naman nilipat yung mga live bearers natin, yung mga molly, platy, red cross tetra, yung mga corridora, yung tiger barb, dito ko sila nilipat lahat. Temporary lang naman kasi ngayon ay dinedrain na natin itong ating 100 gallon tank. Meron pang mga nagtatago doon, mga may isang loach, nandyan yung discus. May mga Buenos Aires, mga angelfish pa. Kailangan ko lang ibaba yung tubig kasi nagtatago sila dun sa dragon zone piece natin dun sa bandang likod. Medyo mahirap hulihin yun. So, baba muna natin yan. Pagka baba niyan, hindi ko muna hulihin. Tatanggalin muna namin tong sump. Kumukuha lang si JB ng bucket. Tapos dun namin nilalagay yung mga filter media. Lahat yan tatanggalin muna para pag binuhat namin tong sump, hindi mabigat.